Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni.
Manalangin tapo. Sakdala maestro kaya kaming Ginoo. Ginoo pasibayo, oy nino naman po yung kaya kaming masayang kayabakan. Ginoo ngening oras sa iti makanyang kaya pong misasan metong mitipon kening kaya kaming santuaryo ikaming mikakapatad. Ginoo makanyan mila pong dudukuring kekeng balang sarili, lalapit mila king kekang banalayarapan. Ginoo, salamat po karing pagkalob mong biyayang pong sikanan. Ginoo, na po ngayablas mi karing dapat mong mangayap kaya kami. Nung mo po so'y wanda ka, sambanda ka't puryanda ka, king kaya kang pangay, Espiritu mo po king katutuan. Ikpang banal ngayon oras sa iti, nung may kabatso ka man pong pamagkulang mi karing aldomi. Ginoo, patawaran mi po yung balang mi itong kaya kami. Ngini pong malaya kaya pong ginalo, king kaya kami nga anamayaldo. Ginoo, ini po yung kapitingoldo, makanyan miya pong pagkalob kaya ka, mag-aral kami king eskwela ng biye. Ginoo, sana po yung balang metong kaya kami, dinan mo kaya pong kabiasnan. Bang kanita, makanyang kaya pong sumulong, karing kaya king banal tungkulan. Ikpang banal ngayon oras sa iti, sana po, ike pong mikakapatad, reta pong kaya kaming kapatad, may kadalo. Makanyan mila naman pong pakisabing mayap kaya kasana po makanyan mila naman nakayabi. Ginoo, ini po yung kaya kaming panahon at dadalo po yung nanumang kapagsubukan. Ginoo, makanyang kaya pong magparalong po kaya ka makisabi kaming mayap. Sana po kaya sana po miabuban. Ginoo, saramo no sana po pasbulan. Ginoo, ngayon oras sa iti o ini po yung kaya kaming kapatad a pinili mo ka rin dakal. Sana po dinan miya naman pong maragulasikanan, bang kanito makanyanala naman na isunduring banal ng tungkulan. Ikpang banal ngayon oras sa iti, dakal pong dakala salamat, o reni po rin kaya kaming pisasan meto nga panalangin, sana po tanggapan mo lang mabanglungayin king kaya kang banalayarapan. At tanggapan mineman, sana po itang kaya kang bendesyon at kaya kang pamipala. At yung lagyo ng Yesus sa kaya kami tala pagligtas, yan nasa po sa lang.
Isa pong mapagpalang umaga. Una po sa ating Panginoong Diyos, Ama, ay ating po siyang pinaglilingkuran sa umagang ito. Tayo pong mga magkakapatid sa pananampalataya, ang araw pong ito ay ating pong ginagawa upang tayo po ay magpuri sa ating Diyos Ama. Subalit po sa umagang ito ay humihingi po tayo ng pahumanin dahil po yung ating mga gamit ay hindi po nakadalo sa umagang ito. Dahil po siguro mayroon po silang mga kasangkanan po na. Kaya po sa umagang ito tayo po ay bilang isang mag-aaral, tayo po ay magkakaroon pa rin ng pag-asa na makarinig po tayo ng mga salita ng ating Panginoong Yesus. Dahil po sa umagang ito ay marami po tayong o mayroon po tayong mga kapatid na pwedeng magbigay ng mga mensahe para sa ating pong tema na nasa harapan po natin upang ating pong pag-aralan. Ang mga bagay na ito ay ating pong pinapag-andaan ng bawat isa upang sa gayoy lahat po tayo ay makapaglingkod. So, ibig sabihin, kahit po wala yung ating mga gamit, mayroon pa rin magbibigay ng pag-aaral o may magpapaliwanag sa ating tema. Ang ating pong tema, isa para sa lahat, lahat para sa isa. Yan po ang pinagbabatayan po natin. Ang kanyang referensya ay nasa Efeso 4:6. So, bago po tayo magtawag ng ating mga kapatid, ang lunduyang Sibul Tagumpeni Bie, tayo po ay nakikipag-isa sa ating kapatid na yumao na si kapatid na Rowena Salunga ng Pamanadsad Dingbie. At ngayong pong umagang ito, yung mga kapatid po nating mga iba siguro ay nakipagkaisa sa kanila dahil po ngayon ang kanyang libing 8:30 ng umaga. So, ang buhay po ay napakaiksi lamang. Kaya palagi po nang sinasabi ng banal na Espiritu, tayo nga ay magsigawa na sa ating mga tungkulin. Dahil po hindi ho natin alam kung kailan darating ang isang magnanakaw na kung minsan ay kinakatakutan din natin. Kinakatakutan natin yung magnanakaw na sinasabi na hindi natin alam kung anong oras, kung anong panahon na darating. Walang pinipili pong edad ito. Sa panahon po natin ngayon, napakahirap po ng ating sitwasyon. Dahil ngayon po, umuubo ka lang. No? Ang sabi sa'yo, tinitignan ka na ng mga katabi mo at saka ang sasabihin nila kagad, symptoms. No? Kaya po napakahirap po. Kaya maghingat po tayo sa ating mga pangangatawan. Lalo na po ngayon ay panahon po ng mahinit po yung panahon, malisangan, yung mga high temperature, sana po ay wag ho tayong masyadong magpapapagod, lalo na yung mga kapatid nating mga magsasaka na nagsasaka pa. No? Kaya po, ang bilin ng Espiritu, pinakabilin po niya, ay lagi po tayong uminom ng tubig dahil po mahinit yung panahon. So, yan po
at mag-ingat po tayo sa ating pangangatawan, lalo na po yung ating mga kinakain na nakakataas po ng presyon. Iwas-iwasan din po natin yan. So, kaya po, ang mga bilin po, no, hindi po tayo nagkukulang. Yung bilin po ng banal na Espiritu, tinuturo po yung mga paraan upang tayo nga po ay makahiwas po ng ganitong mga sitwasyon. So, pero ganun pa man po, yung hindi ho natin maiwasan, no? Yung pong sakit may karampatang lunas. Pero po yung mamatay ka, walang lunas po. Pag oras mo na, kahit nasahan po tayo, kahit awak pa po tayo ng magagaling na doktor, no? Pag oras mo na po, goodbye ka na. Hindi na po mapipigilan yon. So, yun po ang sabi, panahon na po para po tayo ay maglamay sa ating mga tungkulin. Ibigay po natin yung ating mga katungkulan sa ating na magbibigay po sa atin, no? Yung gawa po nating na mabubuti, yun po ang ating maaring gawin ng bawat isa. Dahil po yun ang pinaka-step po natin. Yun po ang ating puunan. Kung sakali man darating yung panahon na hindi ka na makakaramdam ng pagod, hindi ka na makakaramdam ng hinit ng panahon, darating at darating po yun. No? Yun po ang ating pinaghahandahan kung bakit tayo ay gumagawa ng mga mabubuting gawa na siyang binibilin po sa atin ng Panginoong Diyos at ng Banal na Espiritu. Dahil po yun ang pinaka-step po natin. Para pag dumating man po yun, wala na po tayong kaba. Wala na po tayong kinatatakutan na sinasabi. Kung minsan, natatakot po tayo na pag dumating ang panahon na yun, ano na kaya ang nagawa ko? Kaya sabi po ng Banal na Espiritu, gumawa po tayo ng gumawa ng mabuti para wala po tayong alinlangan pag dumating yung panahon na yun, ay wala po tayong takot. So, ang nakakatakot po, kasi hindi naman po natin alam na darating sa atin yan. Ang nakakatakot po doon, kung nakatapos po tayo. So, ang ating pong tema, isa para sa lahat, lahat para sa isa. Gaya po ng ating pananampalatayang ito, tayo po ay nagkakaisa, nagkatipon-tipon. Mayroong pong mga opisyales, mayroong miyembro, kagaya rin po ng isang kamay na ito, nasa isang katawan. Pero yung aking mga kamay o yung aking mga daliri, nasa isang katawan. Subalit hindi po magkasing laki, no? Iba-iba po yung laki nila. So, kahit iba-iba po yung kanilang laki, mayroon po silang gawain. No? Ito, yung gawain po nito, hindi po magagawa nito. So, pag pinagsama-sama po natin ito, o kung isa lang yung magtatrabaho, ito lang, hindi po siya makakagawa ng gusto. Pero, kahit po magkakaiba po yung kanilang trabaho, pag pinagkakaisa mo yan, awakan mo ang isang bagay na ito, malakas po ang kanilang puwersa. Kagaya rin po ng ating pananampalataya, mayroon pong tagapakinig, mayroon pong mga opisyales, kung yan ay magsama-sama, tayo po ay babawon, tayo po ay magkakaroon ng isang matatag na pananampalataya. Tayo po ay magkaisa at mag-ibigan. Yun po ang bilin po sa atin ng Diyos. Kung tayo po ay magkakapatid sa pananampalataya, tayo po ay magkaisa at magkaibigan bilang magkakapatid sa pananampalataya. So, bibigyan po nating mga oras yung ating mga yung yung ating mga kapatid na nagbibigay po ng mga paliwanag, no? So si Brother Angel lang po ang nandito. Siguro po sa kanya ang oras, no?
At maganda-handa po kayo, yung nasa ilalim. Baka mayroon po kayong may share. Pagkatapos po niyan, para maramdaman po natin yung ating mga kapatid. At magandang umaga po sa atin lahat. Bagamat man po tayo ay mga ilan-ilan lang, dahil po dumadanas po tayo sa kahirapan tulad po ng pandemya, dahil po sa isang pagmamalasakit, tayo po ay nagtipon-tipon dito upang tayo ay mag-aral muli. Dahil po sa kaloob ng biyaya ng Diyos, ito po ay mahalagang tungkulin natin. Dahil po nakaugnay din sa ating tema, isa para sa lahat, lahat para sa isa. Minsan po, napapag-aralan po natin, ang isa para sa lahat, ang lahat ay para sa isa, yan po may proseso. Hindi lamang po ito'y sinasabi, ngunit ginagawa. Minsan naman po, hindi naman po nilalaat ko, alam nilang sabihin, ginagawa nila yung mga bagay-bagay, pero minsan hindi pa rin po perpekto, marami pa po ng kamalian. Katulad po ng ating pagtitipon nito, ito po ay pagkakaisa sa espiritual na bagay, bilang tungkulin po natin ito sa ating Panginoong Diyos, para lamang po tayo'y magkaroon ng katatagan, pagpapatibay sa atin kung paano po isusulong ang ating pananampalataya o pagsulong ng ating pananampalataya sa bawat isa sa atin. Alam po ninyo yung aking masasabi sa umaga pong ito, yung aking nalalaman, kapag po sinabing isa para sa lahat, lahat para sa isa, ito po ay unang-una, yung pagmamahal po dahil iisa. Ano po? Gayon din po yung pagmamalasakit sa bawat isa. Gayon din po yung pagmamalasakit sa bawat isa. Yun po ay yung mga pagmamahal na yan, yung tulad po ng pagmamahal, isang pagmamalasakit, siyempre po yun taglayin po natin yung bagay-bagay na kagustuhan ng mga bagay sa langit. Tulad po ng pagpapapasensya, pagpapapatawad, pagmamahal. Yun po ay ginagamit bilang isang pagmamalasakit sa kapatid sa pananampalataya. Isang bagay na lang po sa isang pamilya. Minsan po ina-apply natin ang ating pagmamahal. Kapag po may isang ugnayan ang isang pamilya bilang pagmamalasakit, open po sa isa't isa. Kahit po may masama kang nagawa, dahil po may pagmamalasakit ka, kapatid mo siya, pamilya mo, pwede mo pong sabihin dahil po open ka. Yun po ay pagmamahal, pagkakaisa. Masama po yung kaibigan mo o pamilya mo. Minsan po, ang gagawin ng isa, dahil po open sa isa't isa, dahil po pamilya mo, yan po isang pagmamalasakit yun. Masama po yung hindi niya taglayin ang pagpipigil sa kanyang sarili. Kahit na may galit siya, minsan nawawalan siya ng kontrol. Doon po, hindi niya napapairal yung isa para sa lahat, lahat para sa isa. Yung pagmamalasakit, nawawala po nun. Pero kung tayo po ay nakakaunawa sa salita ng Diyos, naunawahan po natin
yung mga bagay-bagay na nakalaan sa ating napapakinggan, doon po nagkakaisa yung mga bagay-bagay na nakaukol po sa mga bagay sa langit. Katulad lamang po, pagkakaisa sa pananampalataya, yan po ay pagtitiwala, pananampalataya. Pagkakaisa po sa kaisaan ng Diyos, yan po. Doon po tayo ituturing ng Diyos na tayo'y kanyang mga anak. Kapag po tayo may pagmamalasakit sa bawat isa sa atin. Tulad po ng nasabi ko kanina, ang pagmamahal po sa isang nagmamahalan, open sila sa bawat isa. Ang ibig ko pong sabihin, kapag po nagmalasakit tayo dahil may pagkakaisa tayo, kung ano man po yung ating nakita, nakakapuna, yun po, kahit na masakit sa atin, yun po ay unawahin natin. Bigyan po natin daan yung mga bagay-bagay sa espiritual na bagay. Huwag po nating dalhin yung walang pagpipigil sa ating sarili, ipahiral po natin ang ating galit, masama po yun. Dahil po kung tayo'y nakakaunawa, nagagalit tayo sa ating kapwa, sa ating pamilya, sa ating kapatid sa pananampalataya, meron lang nagawang hindi tama dahil meron tayong kanya-kanyang katuwiran, yun po ay kinakailangan yung para sa akin, dapat po unawaan mo. Dahil po, kapag hindi mo tinaglayan yung isang pagpipigil sa iyong sarili, doon po mananatili yung pagmamataas. Kasi po, pag galit ang isang tao, nawawala po yung pagmamalasakit. Ang nakasulat po sa ating pag-aaral, kapag po tayo'y nagalit, huwag po nating ipaabot 24 hours na galit tayo. Iwasan po natin tayo'y magkasala. Yun po ay taglay ng pagpipigil sa ating sarili. Yun po ang sinasabi nilang pagmamalasakit, isa para sa lahat, lahat para sa isa. Tulad na lamang po, pagka tayo nagmataas, nawala yung ating pagmamalasakit, uudyokin ka na ng, tapatan ko na po, yung demonyo po sasagi sa atin. Dahil po ang pagmamataas para sa demonyo, ang kapagpakumbaban, marunong magpasensya, yun po ay para sa Diyos. Kasi po pinag-aaralan natin dyan, yung spiritual na bagay. Kaya, kung ang tao ay magagawa niya yung mga spiritual na bagay, kahit po sa material na bagay, bibigyan na po tayo ng Diyos. Kasi po, ang sabi po ng ating pag-aaral, dahil po sa idyok ng Espiritu Santo, tayo po talaga maging dapat na lumakad po tayo sa kalooban ng Espiritu. Dahil po ang nais ng Diyos yun. Siya po ang nagbibigay daan sa kalooban ng Diyos, ikasusulong ng ating pananampalataya. Basahin po natin sa Efeso 4, 26 hanggang 27, tungkol po yung nawawalan ng pagpipigil sa sarili. Kayo'y mga galit at huwag kayong mga kasala. Yan po, may proseso pala yan, yung pagmamalasakit na pagkakaisa. Huwag lumubog ang araw sa inyong galit. Kapag po lumubog ang iyong galit, nawawala na po yung kalooban ng Espiritu. Nawawala po yung ating kabutihan, matinong pag-iisip. Nawawala po higit sa lahat yung kapayapaan. Tuloy po natin sa 27. Yan po. Yung pagmamataas yan. Ni bigyan daan man ang dyablo. Kasi po pag nagmataas ka, ang ibig sabihin,
mananatili sa iyo yung dyablo dahil ang pagmamataas, hindi para sa Diyos yun. Yung mababa, itinataas ng Diyos yun. Gusto po kasi ng Diyos mapagpakumbaba tayo. Ituloy po natin sa 30-31. Ay, 31-32. Diyan sa yun. Ang lahat ng kapaitan at kagalitan at pagkakaalit ay pagkakaalit at kadaldalan at panglilibak ay mga alis nawa sa inyo, sabi ni Apostol Pablo, pati ng lahat ng masasamang akala. Yan po. Doon po tayo lumilitaw na walang pagmamalasakit. Doon po tayo lumilitaw na ayaw natin makipag-ugnayan sa lahat o sa isa. Ay, tuloy po natin sa 32. Ang magmamagandang loob kayo sa isa't isa, mga mahabagin, na mga patawaran kayo sa isa't isa, gaya naman ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Yun po, para sa Diyos yan. Ang sinasabi ko po, lumakad tayo sa kalooban ng banal na Espiritu, pigilin po natin o patayin ang gawa ng laman. Basahin po natin sa uli. Diyan sa may ano po kasi yung nasabi ko kanina. Nawawala rin po ako. Ang ibig ko po sabihin, doon po sa Galatia 5, yan po. Diyan po sa 16, yan po. Basahin natin. Yan po ang ibig ng Diyos para sundin natin at lakaran. Sa Efeso 5 po, 16, yan po. Sinasabi ko nga, magsilakad kayo ayon sa Espiritu at hindi ninyo gagawin ang mga pita ng laman. Yan po. Akala po nila, como sinasabi nila, mahal mo siya, minsan. Kasi po yung pagmamahal, pag-ibig, yun po bunga ng Espiritu yan. Yan po yung dapat nating ipahiral. Kahit po nakita natin ang ating kapatid sa pananampalataya, nakakagawa ng hindi tama, huwag naman po nating lahitin siya. May chance pa pong magbago yan. Nawawala po yung ating pagkakaisa nun. Dapat po, unawain po natin, mapagpakumbaba po natin. Kasi po ang ustisya, Diyos lamang. Hindi po tayo dapat mag-usga dahil tao lamang. Kapag po ginawa natin yun, ibig sabihin, kumakalaban po tayo sa kalooban ng Diyos. Opo, inaamin ko, dahil po tayo tao lamang. Pero, kung yun naman po iniukit na natin sa ating puso at kaisipan, ang nilalaman at diwa ng Panginoon, yun po, after na nakagawa tayong pagkakasala, agad naman po natin ibinabawi. Pero, sayang naman po kasi yung ating sinikap na mga nakakaraan na araw yung kabutihan na sinikap natin. Pagkatapos, mimisanan lamang po natin, mawawala pong saysay yun. Mawawalang kabuluhan. Kailangan po, ipagpatuloy natin dahil may pagmamalasakit tayo. Mahiya naman po tayong lahat. Dahil ang Diyos o ating Panginoong Jesucristo, kinupkup po tayo. Linigtas po tayo. Yun po'y utang na loob po natin sa Kanya yun. Dapat po nating bayaran sa Kanya. May utang na loob po tayo sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya naman po, kung ito'y hindi ko sasabihin, ay alam po naman po ang totoong mga bagay-bagay, alam na po natin, tapos hindi po natin sabihin sa ating kapatid, yun po'y malaking kasalanan. Tayo po'y gumagawa ng pagkakasala nun. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, hindi na po tayo aalis sa Efeso na yan, buklatin po natin yung ating referensya, kung ano po sinasabi. Yun po'y pagkakaisa.
Lahat po ng nakalaan dyan, may ano po yan, may proseso po na dapat nating gawin. Yung referensya po natin sa Efeso 4, mula po 4 sa 1 na po, yung ating referensya. O sige po, basahin po natin. Hindi lamang po binabasa yan, ginagawa pa yan. May isang katawan, isang espiritu, gaya naman ng pagkatawag sa inyo sa isang pag-asa ng pagtawag sa inyo. Ano pong ibig sabihin? Magkaisa po tayo dahil po iisa lamang po tayo sa katawan ni Kristo. Yung nakakagawang ganon, yung pagmamalasakit na ganyan, yung mga tumanggap lamang po sa ating Panginoon Jesucristo. Yung hindi tumanggap po, hindi nakikiyasa sa katawan na ating Panginoong Jesucristo. Ito po'y totoong sinasabi ko. Sa tunay na buhay, sa mga bagay-bagay, minsan, magsalita ka ng totoo, may magdaramdam. Bakit? Kasi po hindi nila naunawaan ang pag-aaral. Hindi nila naunawahan ang salita ng Diyos. Pinapahiran nila yung sarili nilang kalooban. Hindi po ba? Pero, kung ikaw ay may takot sa Diyos, hindi mo nalilimutan, lagi mong ginagawa ang bunga ng Espiritu. Siguro po yung bunga ng Espiritu, kahit hindi ko nabasahin, alam na po natin. Katulad po ng pagmamahal. Pagmamahal lamang po yung ating magawa at saka panghunawa sa salita ng Diyos, mananatili na po tayong makipagkaisa sa lahat. Mananatili na po tayong makapagpatawad sa lahat. Mananatili na po tayong makagawa ng kabutihan sa lahat. Tuloy po natin yung ating referensya. Isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo. Ayan po. Alam po ninyo yung bautismo, yung pananampalataya, yung pagtitiwala natin, pagtanggap. Alam po ninyo yung bautismo, yun ay mga paghihirap. Dumadanas tayo ng kahirapan. Diyan pa po tayo aatras, samantalang tayo nabautismuan na, lahat sa atin. Sino pa pong hindi dumanas ng kahirapan dyan o pagsubok? Alos po, wala. Alos po dumanas na po tayo lahat ng pagsubok. Kung hindi naman po tayo susubukan ng Diyos, paano naman po tayo matututo? Kung hindi naman po tayo magkakamali sa bawat isa, paano naman po tayo matuto? Ang pagkakamali, yun ay talagang bunga ng pag-aaral. Nagkakaroon po tayo ng lesson kapag po tayo nagkakamali. Kapag naman po tayo nagkamali dahil tinanggap natin ang ating Panginoon Jesucristo, dahil sa ating nakikipagkaisa po tayo sa Kanya, kinakailangan po sundin natin siya. Huwag nating ipahiral ang sarili nating kalooban. Dahil po sa tunay na buhay, yung ating pansarili, talastas ng tao, hindi po sa kanyang kalooban ng kanyang paglakad. Diyos pa rin po ang nagpo-provide sa tao. Basahin po natin sa Jeremias 10:23. Yun po ang katotohanan. Sa Jeremias po, marami pa rin po yung dapat magpaliwanag dito sa ating tema. Jeremias Kapitulo 10, versikulo 23. Ayan po. O Panginoon, talastas ko na ang lakad ng tao ay hindi sa kanyang sarili. Naniniwala po ba kayo dyan? Hindi para sa taong lumalakad ang matuwid ng kanyang mga akbang. Kung hindi natin iuugnay, dadalhin sa udyok ng Espiritu Santo o banal na Espiritu, hindi tayo lalakad doon, paano tayo? Mananatili ang dyablo sa atin. Pero yun ang katotohanan. Ang tao po, nalalaman natin, minsan, nangangarap po tayo
ang ating pangarap. Kapag nagkulang tayo sa proseso na ibinigay ng Diyos dahil may tungkulin tayo, kahit anong pangarap, liliis ka. Yung ayaw mo, yun ang mapapasaiyo sa'yo. Yung mapapasaiyo. Kung yung ayaw mo, yun po ang mapapapunta sa'yo. Liniliis po tayo. Kasi, kulang sa baga sa alaman, hindi po natin gaanong nagagambulan. Kaya hindi po susulong ang ating pananampalataya kung tayo po ay patamad-tamad. Kung tayo po ay patulog-tulog. Kailangan po lagi tayong alisto sa bawat isa. Ano yung mga katuruan ng ating banal na batlayan? Mapanalangin kayo. Di na niyong laman daramdaman nyo. Minsan, nagbulag-bulagan, nakikita na yung tama. Walang kwenta. Ibig sabihin yun, kahit na matagal nang nag-aaral, wala pa rin saysay. Kaya naman po may nauuna may nauuli. Minsan may uling nag-aaral, nauuna pa sa unang nag-aral. Hindi po ba natin nasasaksiyan o nakikita? Marami po sa atin. Minsan, matagal nang nag-aaral. Sariling kalooban niya, siyang pinapairal. Kinatutuwa nila. Yung puso nila, marumi. Alam po ninyo ibig sabihin. Yung puso nila, kaya nagiging marumi dahil sa kanilang ginagawa. Pero malinis ang iyong ginagawa, malinis ang puso mo. Lalo na po kung may kalakip pa yan. Nakita mo ang iyong kapatid, dahil punong-puno ng biyaya sa iyo, pagmamalasakit, dahil one for all for one, nilagnat, mahirap sa buhay, pwede nating sabihin, inshallah, sabi ganun sa Muslim, na God will, mawawala rin yung lagnat mo, umalis ka na. Huwag ka lang makalimot sa Diyos. May pera ka naman dukutin, hindi mo hinagis para lamang makakain. Hindi mo binibigyan ng laman ang iyong natutunan. Mga kapatid, marami pa po ang dapat makapagpaliwanag dito. Ito po ay isang pag-aaral, ayon po sa ating tema. Sabi nga po ng mga banal na batlaya, kapag po ito ay ating narinig, i-apply po natin para magkaroon ng bunga. Kapag po tayo hindi nagbunga, kailanman, wala po tayong kabuluhan. Sayang po ang mga pinagsikapan natin. Matagal na pong nakatayo ang ating pananampalatayanan ito bilang espiritista. Kaya maging matatag, maging matibay, nawa, pati na rin po ako at kayong lahat, sa ating nakikitang pagdaranas na pag-iirap na yan, walang bagay na hindi lumilipas dito sa mundo. Salita lamang po ng Diyos yung hindi lumilipas. Hanggang sa muli, magandang umaga po. Hanggang dito na lamang po sa inyo lahat.
Brother Noel po, nung atsyekal wala. Abang Magandang umaga po. Una tayo po ay magpasalamat sa ating Panginoon na nagbigay po sa atin ng kalakasan, buhay, upang tayo po ay makapagpatuloy sa ating mga gawaing pagsamba sa Kanya. Tayo po sa araw na ito, nagkakatipon tayo muli upang ipagpatuloy natin ang ating pag-aaral sa espiritual na buhay. Ang ating pong paksang tinatalakayan po ngayon ay patungkol po sa ang isa ay para sa lahat, lahat po ay para sa isa. Parang ganito po yan eh. Ang isang maliit na daliri, pag ito po ay nasaktan, lahat po ng kanyang bahaging sangkap nagdaramdam. Sa iglesia po, ang ibig kong sabihin, tayo po ay magkakapatid sa pananampalataya sa Diyos. Pag ang isang kapatid nalulungkot, nababalisa, lahat po ng mga kapatid na marami na kasama niya, parang nakikibahagi rin sa kanyang pagdaramdam. Kasi kung wala kang pakiramdam sa iyong sarili, sa nararamdaman ng iyong kapwa, wala kang pagmamalasakit sa iyong kapwa. Kaya po sa iglesia, magmalasakitan ang bawat isa sa inyo. Ang pagmamalasakitan, yung ibinibigay mo na ikaw ay merong kang habag o awa sa iyong kapatid. Kung meron man siyang problema, nababalisa siya, dapat napapansin po natin yun. Nakikita natin. Meron kasing sinabi ang isang apostol ng Diyos na si Apostol Pablo sa kanyang sulat sa Korinto una, sa Kapitulo 12, versikulo 26. Tingnan po natin ang nakasulat. At kung ang isang sangkap ay nagdaramdam, ang lahat ng mga sangkap ay nangagdaramdam na kasama niya. O kung ang isang sangkap ay nagkakapuri, ang lahat ng mga sangkap ay nangagagalak na kasama niya. Napakalino po ang sabi ni Apostol Pablo, kung nagdarandam ang isang sangkap, nagdarandam ang ibang kasama niya. Ibig sabihin, sa iglesia, tayo po ang nasa loob ng iglesia. Ang nagtayo ng iglesia, ang Diyos po eh. Hindi tao ang nagtayo. Sa itinayo niyang iglesia, tayo po ay umalip sa iglesyang kanyang itinayo. Kaya po tayo ay nandito. Pakinggan niyo po. Sa 127 ng uno ng awit, pinatutunayan ng Biblia, Diyos po ang nagtayo hindi ang tao. Pag tao ang nagtayo, hindi galing sa Diyos ang iglesia. Yun po ang tama 127. Verse 1 ng awit.
malibang itayo ng Panginoon ang bahay. Diyos ang nagtayo eh. Malibang itayo ng Panginoon ang bahay, walang kabuluhang nagsisigawa ang nagtatayo. Malibang ingatan ng Panginoon ang bayan, walang kabuluhang gumigising ang bantay. Ang sabi ng awit, maliban sa itinayo ng Diyos na bahay, walang kabuluhan na ibang nagtatayo. May nakatayo na kasing bahay eh. Ano po yung bahay na itinayo? 3:15 ng unang Timoteo. Para ipakita po ng Biblia kung ano po yung bahay na itinayo. 3:15 ng unang Timoteo. Ganitong nakasulat. Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay, at haligi at suhay ng katotohanan. Ito palang sinasabing bahay, sa awit 127:1, ito palang bahay nito ay siyang iglesia ng Diyos na kanyang itinayo. E di po tayo ngayon ay nakaanib sa iglesia ng Diyos. Kaya po tayo nagkakatipon. Di ba ganon? Ngayon, sa ating pagkakatipon, one for all for one. Kailangan ang isa para sa lahat, ang lahat ay para sa isa. Paano po mangyayari yun? Kailangan meron tayong pagkakaisa. Kailangan ang pagkakaisa, makikita natin na tayo ay nakabahagi kay Kristo na ating Panginoon. Kung ano ang aking bahagi kay Kristo, gayon din ang inyong bahagi kay Kristo. Ang bahagi ko ay bahagi ninyo ay bahagi ko. Sapagkat ang ating binabahagihan ay isa lang, si Kristo lang. Wala lang iba yan. Si Kristo lang eh. Ang ating kabahagi eh. Pakinggan niyo po ang isang talata. Pagamat tayo'y marami, ay iisang katawan. 12:5 ng Roma. At gayon din tayo na marami ay iisang katawan kay Kristo. At mga sangkap na sama-sama sa isa't isa. Sabi ni Apostol Pablo, pagamat tayo'y marami, ay isang katawan. Sino po yung katawan na yon? Sino po ang panganay? Sino po ang pangulo sa iglesia? Colosas 1:18. 1:18 ng Colosas. At siya ang ulo ng katawan. Sa makatuwid bagay ng iglesia, na siya ang pasimula, ang panganay sa mga patay, upang sa lahat ng mga bagay ay magkaroon siya ng kadakilaan. Sa iglesia pala, ang pinakaulo si Kristo. Tayo ang kanyang katawan. Ibig sabihin, tayo ang nakaanib, nakadugtong kay Kristo. Ngayon, kung tayo ay nasa Kanya, ang bahagi ko at ang bahagi ninyo ay iisa. Pakinggan niyo po. Sa 1 Korinto 10:17, ganito ang sinasabi ni Apostol Pablo. Pagaman tayo'y marami, ay iisa lamang tinapay, iisang katawan, sapagkat tayong lahat ay nakikibahagi sa isa lamang tinapay. Tingnan po yan ha. Kahit na tayo'y marami, tayong lahat ay nakikibahagi sa isa lamang tinapay. Ano pong ibig sabihin ni Pablo? Bakit tayo ay isang, kahit na marami, ay isang katawan? Tayong lahat ay nakikibahagi sa isang tinapay. Ano po yung tinapay na yan? May tinapay pa ang Diyos?
may tinapay pa ang Diyos na dapat ipakain sa atin? Ano pong klaseng tinapay na gusto niyang ipakain sa atin ng Ama? Tingnan natin. Sa 1, Kapitulo 6, versikulo 33. Sapagkat ang tinapay ng Diyos ay yaong bumababang mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanglibutan. Ito palang sinasabing tinapay ng Diyos na bumababa, naggaling sa langit, nagbibigay ng buhay sa sanglibutan. Tuloy 34. Sa kanya nga'y kanilang sinabi, Panginoon, bigyan mo kaming palagi ng tinapay na ito. Umihingi pa sila ng palagi ng tinapay. Pinaliwanag ni Juan na ang tinapay na ito ay nanggagaling sa langit, hindi nanggagaling sa lupa. Hindi nanggagaling sa lupa. Kailanman hindi naging taong ordinary si Kristo, kundi siya ay nagkatawan tao galing sa langit. Pagkatapos nagkatawan tao, ibig sabihin, hindi nagmula sa lupa si Kristo, kundi nagmula saan? Sa langit. Pag tao kang may katawan ng tao dati sa lupa, sasabihin pa ng Biblia, magkakatawan kang tao? Hindi na. Tao ka na eh. Ang nagkatawan tao, hindi tao. Nang magkatawan tao, tinawag na tao. Bakit? Kasi may katawan tao. May katauhan siya. 35. Sa kanila yung sinabi ni Jesus, si Jesus ang nagpapatunay. Sinabi niya sa kanyang sarili, ako ang tinapay ng kabuhayan. Ang lumalapit sa akin ay hindi magugutom. At ang sumasampalataya sa akin, kailan may hindi mauuhaw. Pag tayo ay nakakapit kay Kristo, may posibilidad pang tayo'y magutom? Kung tayo'y nakalapit kay Kristo, may posibilidad pang tayo'y mauhaw? Hindi na po. Siya kasing nagpapakain Siyang nagpapainom na espiritual na pagkain. Hindi tayo magugutom Pero sa laman, pag hindi ka nagtrabaho, may posibilidad na magutom ka. Pag hindi ka naghanap. Kaya tayo po, may pagmamalasakitan ang bawat isa sa atin. 5:7 ng unang Pedro. 5:7 ng unang Pedro. Ang mga bagay na ito, ay, 5:7, unang Pedro, Timoteo ito. Pedro. Yan. Na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisan. Pag nababalisa po tayo, magtiwala po tayo sa Diyos. Ilagak natin sa Kanya ang lahat po ng ating kabalisahan. Wala kang pera, may problema ka, anumang problema mo sa mundo, meron po tayong isang maaasahan. Ang maaasahan natin, ang ating Panginoong Diyos. Siya ang ating sasandalan, siya ang ating lalapitan. Sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. Kaya ang Diyos mismo may malasakit sa ating lahat May malasakit Pagmamalasakitan tayo Hindi tayo pababayaan Kung may problema tayo tutulungan tayo ng Diyos Gagabayan po tayo Sa tao, magkaiba ang pagmamalasakit ng Diyos kaysa pagmamalasakit ng tao Merong isang taong nagmamalasakit na pinapakita. Kunyari, minamalasakitan niya isang kapwa, pero meron siyang masamang layunin sa kanyang kapwa. Meron naman taong tunay na nagmamalasakit sa kanyang kapwa, talagang pinapakita niya, totoong pagmamalasakit Bakit? Kasi meron siyang Diyos sa puso. Meron siyang Diyos sa puso Meron siyang takot
Kaya gusto niya, magmalasakit siya, yung patas. Yung hindi niya niloloko ang kanyang kapwa. 4:17 ng Galacia. Basahin po natin. May nagmamalasakit sa inyo sa hindi mabuting akala. O, may nagmamalasakit eh. Tao yan eh. Kaya ka pinagmamalasakitan dahil sa hindi mabuting akala. Bakit? Subalit, ang ibig nila ay ihiwalay kayo upang ipagmalasakit ninyo sila. O, di ba? Ay gusto nila, dahil siyang mataas ang posisyon, gusto niya makita sa mga membro, ipakita mo sa kanya na pinagmamalasakitan mo sa instead na siya magmalasakit sa marami. Merong ganun eh. Mataas eh. Di ba? Ang akala niya, ang posisyon niya, yun ang nagdadalang karangalan sa kanya sarili. Ayaw po ng Diyos yun eh. Ang gusto po ng Diyos, kahit gaano ka kataas, kailangan magpakababa ka sa iyong sarili. Huwag mo sabihin magaling ka, huwag mo sabihin marunong ka. Kaya ako po, hindi ako magaling. Diyos po ang magaling. Ang sinasabi kong ito, hindi galing sa akin sarili, kaya hindi ako magaling eh. Ang sinasabi ko, galing sa Diyos, pasabi ng Diyos, kaya ang Diyos po ang magaling. Diyos po ang matalino, hindi ako. Isa lang akong mangmang sa mundong ito. Isa lang akong mangmang. Hindi ako magaling, hindi ako matalino, kundi Diyos lang ang matalino, Diyos lang ang mahusay, Diyos lang ang magaling. Yun po ang tandaan natin. 18. Datapwat, mabuti ang ipagmalasakit sa mabuting bagay sa lahat ng panahon at hindi lamang samantalang ako'y kaharap ninyo. Kahit na halimbawa, ang nagtuturo sa atin, wala sa harapan natin. Kailangan, dahil sa narinig nating aral, galing sa Diyos, natuto na tayo. Kahit wala yung instructor na nagtuturo sa atin, alam na natin ang dapat natin gawin. Kasi may aral na tayong tinanggap eh, sa Diyos eh. Di ba? May aral tayong tinanggap eh. Kagaya ng Espiritu Santo na dumarating sa atin, nagtuturo, gumagabay. Hindi sila nagtuturo sa atin ng masamang bagay, kundi ang kanilang tinuturo kung ano ang ating ikabubuti, kung ano ang ating ikasusulong. Saan? Sa ating pananampalataya. Di ba? Meron na ba kayong narinig na Espiritu dumating sa atin na dumalaw? Na sinabi niya, magpalalo ka, magyabang ka, marami kang pera, sige, gawin mo ang lahat ng gusto mo. Meron pang Espiritong ganon? Aba, kung merong Espiritong ganon, sa oras din ito, tututulan mo siya. Na si Espiritu, isa siyang palalong Espiritu. Isa siyang hambog na Espiritu. Ibig sabihin, hindi sa galing sa Diyos. Diba? Kaya dapat po tayo ay magsuri. Ano po ang referensya na ating ibinigay na talata ng ating paksa? Pakibasa po yung referensya na ibinigay. May isang katawan at isang espiritu. Kaya naman ang pagkatawag sa inyo sa isang pag-asa na pagtawag sa inyo. 5. Isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo. 6. Isang Diyos at Ama ng lahat, na siyang sumasaibabaw sa lahat, at sumasa lahat, at nasa lahat. Tingnan niyo po yan, ha? Tayo po sa ating pagkakatipon, ang ginagamit nating batayan para mapatunayan na ang ating ginagawa ay totoo. Ang ginagamit po nating batayan, ang Biblia. Di ba kayo po ay naniniwala sa Biblia? Ako rin po naniniwala sa Biblia. Kung tayong lahat ay naniniwala sa Biblia, bakit pag binasa mo ang isang talata sa Biblia, narinig ng marami, ang mga iba, parang leon na hindi mapakali. Parang leon na hindi mapakali. Ang mga iba, nakasulat na sa Biblia, ayaw pa nilang tanggapin. Yung iba naman, nakasulat, naniniwala sila. Dahil may paniniwala sila sa Biblia at sa salita ng Diyos.
gaya ng aking paniniwala. Bawa, sa iglesia, ganito yan eh. Ilagay mo sa 5, kapatid. Balikan natin 5. Isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo. Pag kumilala ka sa Diyos, nakilala mo ang Diyos, magkakaroon ka ng isang Panginoon. Tandaan po natin yan. Magkakaroon ka ng isang Panginoon. Pag nagkaroon ka ng pagkakilala sa isang Panginoon, pag araw ng pagsamba, kahit na malayo ka, pupunta at pupunta ka. Makikipagpisan ka sa isang pagkakatipon. Kasi meron kang Diyos na kinilala. Isang Panginoon. Pagkatapos ng ating pagkakilala sa isang Panginoon, nagkaroon tayo ng pananampalataya. Ang pananampalatayang ito, hindi naman galing sa ibang tao, kung kani-kanino, kundi ang pananampalataya galing din sa Diyos. Siyang nagdala, siyang nagbigay sa atin. Basahin nga natin, 2:8 ng Efeso. Bago natin ituloy. 2:8 ng Efeso. Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Pinatunayan ni Apostol Pablo sa Efeso 2:8, ang pananampalataya ay galing sa Diyos na ipinagkaloob sa atin. E di may isang Panginoon tayo, meron tayong pananampalataya. Pagkatapos, ano yung kasunod? Balik mo yung 5. Yan. 5. Efeso. Yung kanina, yung binasa ko kanina. Yan. Isang bautismo. Di ba? Ngayon, isang Panginoon, isang pananampalataya. Pag wala ang bautismo, ibig sabihin, hindi kumpleto. Hindi kumpleto ang pagkakilala mo sa Diyos. Hindi kumpleto ang pagtanggap mo sa pananampalataya. Kaya para ba kumpleto, kailangan magkaroon ka ng isang bautismo. Isang bautismo. Literal pong ginagawa yan, sinabi ni Apostol Pablo. Literal po yan. Literal po yan, bautismo yan. Tingnan niyo, Bakit nasabi kong literal yan? Ang ating Panginoong Jesucristo, kusa siyang lumapit kay Juan Bautista at siya'y nagpabautismo kay Juan Bautista. 3:3 yun ang Mateo. Pakinggan niyo po. Lahat ng nakasulat sa Biblia, ito ay utos ng Diyos. Nakasulat, lahat ito ay totoo. Walang scripted dito. Nang magkagayoy, naparoon si Jesus mula sa Galilea at lumapit kay Juan sa ilog ng Jordan upang siya'y bautismuhan niya. Hindi tinawag ni Juan Bautista, Jesus, halika, lumapit ka sa akin. Hindi ginawa ni Juan yan. Nakita niya si Juan, pagkatapos lumapit ng kusa si Jesus. Upang siya'y bautismuhan niya. Nabautismuhan pa si Jesus. Lagay mo sa 16. Laktawan natin ang 14-15. At nang mabautismuhan si Jesus, pagdakay umaon sa tubig at narito, nangabuksan sa kanya ang mga langit at nakita niya ang Espiritu ng Diyos na bumababang tulad sa isang kalapati at lumalapag sa kanya. Nang mabautismo siya, lumapag ang Espiritu ng Diyos tulad ng isang kalapati. Kaya ang simbolo natin, kalapati. Ang kalapati nito, hindi literal na kalapati, kundi ito ay sumisimbolo sa isang espiritu. Sa isang espiritu. 1:33 ng 1. At siya'y hindi ko nakilala. Datapwat ang nagsugo sa akin upang bumautismo sa tubig. Ay siyang nagsabi sa akin, at makita mong babaan ng Espiritu at mananahan sa kanya. At siya nga ang bumabautismo sa Espiritu. Ang bumababa. Na siya nga ang bumabautismo sa Espiritu. Si Juan Bautista, hindi siya bumabautismo sa Espiritu, kundi ang ibinigay sa kanya ng Panginoon, magbautismo sa tubig. Bagamat
Ang ginawa ni Apostol Juan, hindi ginawa ni Jesus. Si Kristo, kailanman, hindi siya bumautismo sa tubig. 4:2 ng 1. Basa. Pagaman, hindi bumabautismo si Jesus, kundi ang kanyang mga alagad. Hindi siya bumabautismo Inutusan ang kanyang mga alagad upang sila ang gumawa na magbautismo sa lahat ng gustong magpabautismo. Yan ang totoo Ang babautismuhan ni Jesus ay siya ay magbabautismo. Saan? Sa Espiritu, hindi sa tubig. Kaya magkalakip yan Magkalakip Ang tubig at Espiritu, magkasama yan magkalakip yan Pag nabautismo ka, pagkatapos, lalapag sa iyo ang Espiritu. Doon mo pa lang datanggapin ang Espiritu. Ngayon, tayo daw ay nabautismuhan sa Espiritu. Kung tayo ay nabautismuhan sa Espiritu, hindi ka na pwedeng mabautismuhan sa tubig. Kahit nauna pa ang Espiritu, pakinggan nyo. 10:47 ng gawa. Just 47 ng gawa. Bilis-bilis lang, maubos ang oras. Mangyayari bagang hadlangan ng sinuman ang tubig? Sabi ng mga apostol, mangyayari bagang hadlangan ng sinuman ang tubig? Pwede bang pigilan? Ang isang nagbabautismo sa tubig, lalapitan mo, huwag mong gagawin yan, bawal yan. Mas marunong ka pa sa mga apostol na sinugo ng Diyos. Mangyayari bagang hadlangan ng sinuman ang tubig upang huwag mga bautismuhan itong mga nagsitanggap ng Espiritu Santo, naggaya naman natin? Nagsitanggap ka ng una ng Espiritu Hindi ka pa pwedeng magpagbautismo sa tubig? Pwede! Utos ng Diyos Siyang may sabi Bakit po tayo hindi sumusunod? Kaya, ang lahat ng nakasulat sa Biblia, lahat ng umaga sa inyo. Maraming salamat po sa ating mga nagbigay po ng paliwanag sa ating naging tema. At ngayon po ang ating pong love offering po ay 3,000 sana. 3,730 la po. Then kaya katamong pisasan metong yaningal daw ini. At dito po nagtatapos yung ating pagsamba dahil po yung ating pong oras ay malapit na. So, sana po sa darating pong linggo tayo po ay mahaga po, no? Kasi po nasanay yata po tayo dun sa puro lockdown, no? Yan po kasi ang pinakamahirap po ngayon sa panahon po ng pandemya. Kung kailan po pandemic, doon po minsan na nagkakaroon po ng kautusan ang ating gobyerno na dapat din nating sundan. Kung ating pong titignan ay kung saan panahon po ng pangangailangan na doon po tayo lalong maging masipit na tumawag sa ating Panginoon. Pero dahil po doon sa mga alituntunin ng ating gobyerno, kailangan naman po tayong anong tawag dito? Sumunod. Kaya po, kung minsan, hindi po natin nagagawa yung pagsamba, pero ang sabi rin, kahit walang pagsamba, sa oras po ng ganitong pagtitipon, kung minsan, naiugnay pa rin natin yung ating mga sarili. So, sana po, sa panahong pong ito, ay lalo po tayong maging masigasig na tumawag sa ating Panginoon. Dahil po, napakahirap po ngayon. Totoo po yung kalaban po natin ay hindi natin po nakikita.
No? Kaya konting ingat pa rin. Pero bagamat sa ating pong paniniwala na kahit man na anong krisis na ating dinadahanan po, yan ay malalampasan at malalampasan din po natin. Dahil hindi rin po natin masabi na tayo po ay mga espiritista, hindi po tayo tatablan ng sakit, no? Hindi po natin masasabi yon. So, ingat pa rin po tayo. Subalit kahit po minsan yung ating mga kapatid ay nagkakaroon po ng karamdaman, sa tulong din po ng ating Panginoon, sa tulong ng Banal na Espiritu, ay siyang nagbibigay din ng kaparahanan upang tayo po ay mabigyan ng kaukulang lunas. Kasi po nakakatakot kung minsan. Kung hinuhubo ka po ngayon, nilalagnat ka, pagpunta ka sa doktor, plus ka, hindi ka negative. No? Pag hinuhubo ka, nilalagnat ka, magpa-check up ka, may plus ka. No? May plus ka. Ibig sabihin ay sintomas po ng sakit na lumalaganap sa ating panahon ngayon. Kaya napakahirap po. Kaya sana po mga kapatid, maghingat po tayo upang tayo ay lalong maging malakas. No? Sana po ang ating pagtawag sa Diyos, gawin po natin yung ating pagnunobena. Kung hindi man po tayo makarating dito kahit sa mga bahay-bahay po natin, ay gagawin po natin yung nobena po natin. So, sana po mga kapatid ay yun po ang ating magawa. At hanggang dito lamang po yung ating natapos na po yung ating pagsamba at sana po ay sa susunod pong linggo tayo po ay magkita-kita ulit.
Amayapatan po. Kagalang-galang ay pa alala pong kapupusan din kaya kaming kapasalamatan kaya king pinandit. Pablasang Diyos ko ikeng anak mo, ing makanyan mo kaya pong iningat, makanyan mo kaya pa pong peparaman karing kaya kaming biyem pong sikanan. Ginoo nano pong ablasmi karing dapat mong mangayap kaya kami, nunemo po igpaing suywanda ka ampong purian king kekang pangay espiritu ampon king katutuan. Igpangening pinanditay ti anong makananong ikaming anak mo igpa. Nung abatsawan mo laman po kaya kami ding kakulangan, adwan mi po ing kekang banal apami patawad. Nunengening oras gewa mila ring kekaming banal katungkulan, ing makanyan mo ke sargung lon karapat dapat ing kekang banala panimanman. Igpangening meyariya ing kekaming pamitipon, pasalamatan mi ginong Diyos, nung makananong manibat king umpisanang gaking mayari, ing makanyan ming pigkalub ing kekang kayupayan at ing kapayapan karing balang metong kekami. Ginongening kaurasan na iti pasibayong manyawad kekeka. Nasana po ginong Diyos sikeng sablang anak mo igpa, malunos ka Gino. Waman Diyos ko ing kekaming adaranasan a krisis, antimong mabayat a kapanandaman a COVID-19. Diyos ko makanyan mo kengan sargong proteksyonan kanini keng sablang anak mo. Waman Diyos ko ikepong sablang mikakapatad Gino. Makanyan mo kaya sargong lukuban king kekang kayupayan. Igpamakanyan mo naman makisabi kaya pong mayap kaya. Oy ni puing pali na ningaldo ginong Diyos. Makanyan mo kaya saragong balumbunan king kekang mapagpalang kalam, na sana igparing balang metong kekamig paing kaya numano balang kaniti, eya sargo miya kapinsalahan karing kekeng balang katawan. Ginopain tulot mo sargong ikeng sablang mikakapatad, tulutan mo sargong Diyos ko karing kekeng pamanggalo, abang magdulap kaming karagdagan antimong kekeng kabiyayan king biye. Tulutan mo sargong Diyos ko ing makanyan mo pong ipagkalub kaya kami, bangi kaya malyaring maging pusana ning kekeng kasalpantayanan. Diyos ko nune itang upaya mo yang manatili kaya kami pa. Igpang banal ngening kaurasan na iti. Ngening mikakawani kami ikeng mikakapatad ginong Diyos. Potasargong lumwal kami king kekeng kakarin na iti, nanuman sargong panandamandaring kekeng katawan laman akapanandaman, makanyan mo na sargong ilukas sampong pagkalub mo sargo itang puwer sampong sikanan, bangking aldo bukas, aldo na ning kekeng kapasalamatan Diyos ko miras kemo namang payapat mitipon, bang makanyan keng makirandam karing kekang banalayamano. Dakal pong salamat king pinanditay ti, nganing mikakawani kami igpa, ang gana rin kekeng mangalating sakayan bendesyonan mula. Diyos ko ilaut mo kami king disgrasya king dalan yatad mo keng payapa ka rin kekeng sarasariling tuknangan, nganing kaurasan na iti, Diyos ko ing kapayapan manatili sargo ka ring balang metong at metong ke kami, iyan asa po. Maya pa habak po. Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Bie.